Kaportal, tara na't samahan niyo akong magluto at kumain ng adobong palaka or frogs na hinuli ng aking papa sa bukid. At dahil nga tag-ulan na ay uso na naman ang mga ganitong exotic foods gaya ng kamaro at lalo na rin ang mga salagubang. At ito na nga ang nahuli ng aking papa na frogs or palaka. Palakang bukid ang tawag dyan, kaya naman safe na safe ang mga ito. Sinimulan ko ang pagluluto sa pagbudbud ng asin sa sako, kaya naman namatay na ang mga palaka nung inilabas ko sa sako at ito ay aking babalatan. At ang next step nito ay babalatan ko na ang mga palaka, kaya naman ang hirap-hirap sa parteng ito dahil ang dulas ng mga palaka. Dito ay tatanggalin ang ulo, internal organs, mga daliri sa kamay at paa nang sa gayon ay makain natin ito ng tama. Pagkatapos nun ay nilamas ko ito gamit ang asin at sukang Iloko para matanggal ang lansa at pagkatapos ay binanlawan ko na. At eto na nga, ilagay na natin ang mga ingredients gaya ng soy sauce, sukang puti, bawang, paminta at mga pampalasa. At ito na nga, iluluto na natin ang mga palaka at hayaan lang nating kumulo hanggang sa dry na ito at lagyan ng kaunting matika at doon ay papakuluing muli. Tara! Ito na ang ating finished product. Wow naman! Nakakatakam! Kaya naman ano pang hinihintay natin? Tikman na natin! Frog or palakang bukid. So let us try. So unahin muna natin yung egg niya. Ito po yung pinaka-egg niya, guys. Yung maliliit na ganito. Ayan, kung nakikita po ninyo, yan po yung frog's egg. Ayan. Talagang malinamnam. Parang karne na maliliit lang talaga. So napakasarap, guys. Ito po yung adobong frog or adobong palaka. Okay? So let us try the meat. Ito na yung meat. Wow! Ang sarap, guys. Parang chicken siya, na yung parang in-upgrade na chicken, ganon. Ang sarap, ang linamnam. Best pa sa chicken. Promise, guys. Ayan o, yun yung legs. Ayan, ito yung legs, oh. Sarap, guys. Sarap. Ayan. So, malinamnam. Talagang malalasahan mo every bit of it. Pati yung buto nga niya, kung pwede lang kainin, pwede mo nang kainin, eh. Ayan. Sarap. The best to, guys, promise. At yan lang, guys, ang ating pagluluto at syempre ang ating pagkain ng ating napakasarap na adobong palaka or frog na huli ng aking papa na si Mr. Louie Martinez. Hanggang sa muli, paalam!